Hanapay ako. Hanapay ako. Undangin ninyo na. Undangin ninyo na. Tungkol ang inyong kabuang, bumalik ng Ginoong sa'yo. Oh, may kuya anak, manablaman mo eh. Tablahan mo na dali. Ano sa taon mo eh? Sakit? Tao? Di mi nakabadlong? Buat mo anak, silos ka? Ya, lagi tanahon, tanawan ako na lagi tanahon. Hindi ko kumain na sila. Igugma. Grabe na ba kayong kusog kayong hangin. Kapila na magbaha. Dili pagin maundar ang bagyo. Kasunod ang bagyo. Atong isang adlaw. Naglinog pag yun. Naglugod. Kay numdum ko itong isang adlaw. Atong nag-inana po ito sila ilang gibot. Nagdabing linog ang to. Grabe. Di ba saan mo kabadlo nga na inanaw? Hindi na lang gano'n. Ang ganyan sila plano magkaanak. Mag-anak ba yun sila? Oo. Sige. Luoy kailang bata, anak. Malunga sama. Magkakuin na doon nga. Buros na daw ng babae. Wala pa na ba anak? Manabla man na sila. Unyang masuko si Lord silang ginabuhat.